Hello friends. Bisaya Special TV. Facebook page follower. YouTube subscriber na ko. Meron ko ron sa tubangan sa civil service. Wato ko karon sa Salinas Drive, Laog, Quezon City. Tubangan sa Andox, Lechon Manok. Pero pabolkit ko sa akong bisikleta. Maglakaw ko karon. Madulong dito. Niya sugod ako ron sa paglakaw mga Bisaya Special TV. Alang sa wala pa subscribe sa YouTube channel, baliw ko pindot sa subscribe niya sa notification bell niya pinsan like ng ating channel Bisaya Special TV. Okay, sugod ako sa paglakaw. Sugod sa paglakaw. Traffic ko. Ako diri sa tubangan sa Dex sa Laog, Cebu City. Ito dagang traffic ron, rasa. Nabuslot ng akong bisikleta. Ang bisikleta ko gano'n, nabuslot mo gano'n sa basta maundak. Napaos na. Ako ko sa bang. Kaya ako tabok na ko. Ikaw na ko kadong dito sa Andox Salinas Drive, Laog, Cebu City.
final kong atubangan sa GY Square Mall. Nasa Venus Life Drive, Lahog, Cebu City. Ara dia ang Andox, ang Bolkitanan na at bangsa Andox, Litson Manok. Okay, standby sa kadyot. Naabot ako sa Bolkitanan. Okay.